Hello, good evening sa inyong lahat. Magla-live muna ako ng sandali kasi live today. Hello mga guys. Nandito ako ngayon sa aking munting tindahan. Ako ang tindera today. Kaya mga suki, bili na kayo. Nandito ako ngayon sa Bato, Baywalk. Kung matibay na upuan ang hinahanap ninyo, nandito sa amin. Matibay na matibay. At saka mura pa. Mura pa, mga suki. Na kayo, pili na. Meron tayong iba't ibang klaseng upuan, higaan, at saka dining table, 8-seaters, at saka 6-seaters. Pili na mga suki. Baka meron kayong magustuhan dyan. Punta kayo dito sa Bato, Baywalk. Display kami dito kasi malapit na ang fiesta ngayong January 25. Fiesta na dito. Kaya marami kayong mapili dito, ano dito. Nakita dito maraming display, iba't ibang klase. Pili na mga suki. Pwede tayo magsabot-sabot lang. Sabot-sabot lang. Sabot-sabot lang tayo para pagbabay kay live tayo ngayon. Live kami ngayon. Babay kay na si mama doon. Bagot. Sama ni eh. Live kami ngayon sa aming munting tindahan. Ayun, maraming upuan. Daghang tao dito dong. Ito ba sa likod? Ha? Sama day kalingawan karon way nga. Wala may mapaka-parking nga kuan. VIP lang man siguro makapasok diyan sa ano. Bawal mag-parking. Sama na dong. Mau lagi unsa may kalingawan nga di man nila pasudlan dihag parking nga mga sakyanan. Di man nila mang pawaon og nay mo park sa sulod kay ambot naa siguro yung mga VIP dihang manulod karon. Kung may makasuod. Sos.
magtindera today. Ako ang magtindera today. Pili na mga suki. Pasok sa loob. Meron tayong iba't ibang klaseng display na mga furniture. Natumunuan ko. Sarap sa pakiramdam. Suswing ako dito. Pili na mga suki. Pasok sa loob. Meron akong anong ganito. Honor. Bili na kayo. Bili na kayo mga suki. Bili na kayo. Bili na kayo. Talungan na solar, Naldo. Pislita ng solar ba? Kay hayag man. Wah, bilang-bilang eh. Naman pala yung broto ko. Wala ganyan. Tuken, ya. Atau pengembangan. Wah, kalau kita akan yang kelikurangan di mana kelikurangan bilang pak ingatkan kulit tersebut watak desa kayak dia kayak watak kedua
Pobre ka dyan sa ikatlaw. Sige. Oo, ubos jud na yung buhaw para sa ila. Good evening po. Hindi na sila Pili makagawa. na kayo mga suki-suki. Kung mo na kapila, mas ubos pa ang isa. Hello. Ma'am, sulod ma'am. Pili na ma'am. Nga to ma'am. Kana ma'am, nindot yun na ma'am. Kahoy yun na ma'am. Kana ma'am, 45,000. Swing na ma'am. Maniras ka. Kana ma'am, nindot yun na ma'am. Kana ma'am, nindot na ma'am. Nindot na mo swing ma'am, dugay mo hunong. Thank you for watching. Bye-bye.